Like a Hellcat. Hello guys! So ngayong araw, i-download natin ang isa sa viral na game ngayon, which is Among Us. So bakit nga ba natin siya i-download? Ituturuan ko kayo kung paano makuha yung pets, skins, hats ng libre. Wala kayong binabayaran. So download muna natin. Ayan, installing na siya. So hintayin na lang natin. Ayan, open natin yung laro. Inner slot. So tandaan niyo yung inner slot na yun, no? Okay, tagal. So punta kayo dito. $9. Shit, ang mamahal. May kailangan kayo i-download. Lalagay ko na lang sa description nito. So after nyo ma-download, ito yung file na sinasabi ko, which is secured new. So i-copy mo lang yan. Copy. Then punta tayo sa phone storage natin. All files, Android, data. Hanapin natin yung inner slot. Yung sinabi ko kaninang dapat tandaan. So inner slot. Ayun. com.innerslot.space mafia. So open mo yan. Then files. So dito mo siya ipi-paste. 'Di ba may secure nyo diyan? I-replace natin yan. So yan, okay na. Exit natin tong game. Then open natin ulit. Okay, punta tayo sa $sign. Okay, naka-check na lahat. So try natin siya sa online. Lagay tayo ng Exodus. Kung ma-equip natin siya. Sa mga nagtatanong kung nakikita ba tong skins na to kapag ka naka-equip sa atin, is makikita rin yan ng mga kasama natin. So equip tayo ng isa. Ayan. Pet. Gusto ng pet na to. Ayan. At Santa Claus. Ito na ng Mohawks. Okay. Skins. Pwede na yan. Mohawks tayo. So ayun lang guys, naturuan ko kayo. Ayan naka-skins na ako. So nakikita rin yan ng mga kalaban. Ayun, kalaban, mga crewmate mo. So hindi ko pa masyado alam tong larong to eh. Okay, ang alam ko lang gagawin yung mga task na nandito. So liit ng joystick ko. Kailangan ko. Okay. Sino kayang impostor? Okay. Gawin lang natin yung mga task sa admin. Okay. Hoy, meron cafeteria. Where? Cafeteria.
Magpapavote tayo. Okay. Yan natin si Ken No Lim. Ha, so may nagboto sa akin. Matik na to. Kung si Penor, hindi. GG. Puto Browns. So yun guys, nakaka-boring siya. Ang tutusin. Boring niya guys. Hindi nakaka-enjoy. Oh man, was not the imposter. So mag-emergency tayo para magbubotohan na kaagad. Dalakol-koyin lang natin sila. 3, 2, 1, go. Pwede pa lang magulat. So yun guys, naturuan ko na kayo kung paano makuha nyo ang lahat to ng libre. So ayun lang. So sana nagustuhan nyo. Thank you.